Hello guys! Welcome again sa channel ko kung saan magre-review tayo ng swak sa budget na gadget. This is iTechnoRam. Video na to guys, i-review natin ang Realme 3. So ang variant na meron tayo is itong 3GB RAM and 32GB internal storage. So, ang original price niya nung binili ko siya sa Shopee is 6,990. Pero nung chinek ko siya kanina, 6,490 na lang siya. So, let's talk first about the design, guys. So, ang design niya, ang body ng Realme ay gawa sa polycarbonate. Plastic siya, guys, ha, na may 3D-like curve. So, glossy siya, na may gradient colors. Kita nyo ba yung black and then bluish purple dito sa ilalim. At dahil nga plastic siya guys, no, madali siyang scratch. So, buti na lang at may pa-free case itong si Realme sa atin. And then, fingerprint magnet din siya. So, yun. Dito sa ilalim, makikita nyo yung Realme. At meron din itong fingerprint scanner guys and then itong dual cam. Yung main camera niya parang may yellow orange na nakapalibot dito. So 13 MP f 1.8 aperture siya guys and then sa baba meron siyang 2 MP f 2.4 aperture for portrait shots naman at LED flash dito. So sa harap naman guys, meron itong 6.2-inch HD Plus display na may 1520 by 720 display resolution na may 19:9 screen aspect ratio at 88.3 screen to body ratio. Meron din ito, kung mapapansin nyo, meron din itong dew drop notch na mas maliit kesa sa ibang phones guys. And may selfie camera na may 13 MP f 2.0 aperture. Makikita nyo. So, maliit lang guys yung notch nyo guys And then, sa ilalim, meron itong headphone jack, microphone, and then itong micro USB port, and itong speaker grills. So, sa taas guys, wala tayong makikita. Dito sa left side ay ang power volume rocker, up and down, and then itong microSD card slot. Pwede siyang lagyan ng dual SIM. And then dito sa right side niya is ang power button. When it comes naman guys sa buttons niya, hindi ganun kahirap pindutin. Okay na okay siya para sa pagpindot-pindot. And then sa size niya, hindi siya ganun kahirap hawakan. And very handy siya guys. And hindi din siya ganun kadulas. Yun nga lang, ang fingerprint magnet yung likod niya. So thank you Realme sa pa-case niyo. Good job dun. And then, at dahil plastic siya, hindi siya scratch resistant. So be careful lang tayo guys So ito-try naman natin yung speaker niya guys. And tignan natin kung may music siya. So wala siyang built-in na music dito. Wala. So try natin dun sa YouTube. So pumunta tayo sa YouTube. And okay, YouTube. Maghahanap tayo ng mga no copyright na music. Okay, try natin ito. So, okay na. Rinig nyo naman guys. Okay na okay yung speaker ni Realme 3. So, next, isa-try naman natin is itong camera ni Realme 3.
Okay. Try natin dito sa box niya. Okay. Kita nyo, may AI siya. So, alam niya pag indoor or outdoor yung kinukunan natin. So, ayun. Portrait, photo, and then video. So, ito yung mukha niya pag nag-video. And then, harap. Okay. So next na try natin guys is itong fingerprint scanner ni Realme 3. So, okay. Add a fingerprint. Oops. Okay. So, nilagyan ko na siya ng passcode kanina guys. Okay. Use. Add a fingerprint. Okay. Mabilis siyang mag-register guys. Yung pagpindot ko lang siguro sa likod yung hindi talaga ni gusto. Okay, okay. Place your finger. Excessive finger. Sorry naman Realme. Done. Sige, so ito try na natin guys ha. Oh, bilis. Open na agad. Okay, again. Guys. Wala pang 2 seconds nag-open na siya. Ang bilis. Ang bilis talaga. Mas mabilis pa siya sa sa S8 Plus ko guys ha. So next try natin yung face unlock, enter passcode, mag-enter face na naman tayo. Okay, done. Okay, so try natin and nagbukas ulit. So, kita ko sa inyo guys. Okay guys, maganda talaga tong face unlock ng fingerprint scanner nito ha. Bukas agad. So again, try natin yung camera niya kasi isa sa features niya is itong nightscape mode. So tignan natin guys ha kung maganda ba yung kuha niya for night mode. Okay, so ito yung kuha niya guys. So maganda siya, parang pinapa-light niya yung dilim. Ano ba yun? Tama ba yung sinabi ko? So guys, ang maganda talaga sa phone na to is itong features niya is yung fingerprint scanner and ang face unlock niya. So mabilis talaga. Kahit budget phone siya guys. So okay na okay yun. And itong Realme logo, fingerprint scanner, itong dual cam niya is swak na swak talaga for 6,990. So guys, thank you sa panonood ha. Please don't forget to like, subscribe, and comment to my channel. So thank you guys. Bye and have a good day.